Hi mga ka-loveliers, bali ngayon po nandito na po ako sa Balumbato. So nandito si Donita, nakita ko siya, ayan. So Dita, kumain ka na. oh, sabi ko, bili ka na lang ng Gusto mo burger ha? Gusto mo burger saka ano? Burger fries ha? So, pabili kita ha. Dahil mo pera. Dahil mo pera. Dahil pera. Saan galing yan? Korea. Kalimos ako. Palimos ka? Bakit malungkot ka? Wala. Pagtatampo lang po ako kay Daddy Jojo. Bakit? Kasi pangako niya kahapon, ay nung linggo. Oh. Ano? Kahapon dapat, punta na kami dun sa magkayari ng bahay. Oh, anong nangyari? Hindi siya dumating? Baka naman busy. Ha? Baka naman busy siya, kaya hindi kanya napuntahan. Bago lang. Bago? Siyempre, maasa ako. Maasa ka dun sa ano? Magkakaroon ba talaga ang bayad mo po? Hindi. Ganun lang yun. Sabihin lang ito. Ah. Eh, malay mo naman busy siya kasi syempre, marami din siya inaasika. So, baka malay mo kaya hindi siya nakapasok dating kahapon dahil yun yung inaasikaso niya. Diba? Mahirap ako. Bali, anong ginawa mo ngayon? Hinanap ka namin kasi galing kami dito kanina. Tapos, pumunta kami sa Balintawak kasi sabi pumunta kang Balintawak. Kilalang-kilala ka nga doon. Nagtinda po kasi ako gabi doon. Anong tininda mo? Gulay. Gulay. Galing kami doon. Kasama ko si Bart, tsaka si Crisulo kanina. Ngayon parating na yun doon na traffic lang. Kasi traffic Ano ba yung ginagawa mo na yun? Ang tali ko po. Bakit? Ano ba yun? Pera? Pero malungkot, malay mo naman. Baka bigla sumumpot si Jojo Albasan, diba? Paintay ka lang, diba? Hanggang kailan? Hanggang kailan? Hindi naman, baka inaasikaso niya lang. Kasi kita mo nga, tinututukan ka niya. Ibig sabihin, may ano pa rin siya sa'yo. Malay mo inaasikaso niya, kinakausap niya, diba? Alam ko naman po yung marami dyan silang tulungan ng akin. Pangako siya di ba? Oo. Sabi kinabukasan, punta kita doon kumpin kita, yung karusa. Kaya naman lungkot, malay mo may surpresa yun sa'yo, bigla ka na lang puntahan dito. I don't know. Ha? Ginagamit mo ba yung binigay ko sa'yo? Ha? Maglalagay ka lagi ng sunblock? Hindi naman effective Hindi, ilang araw pa yun. Hindi agad-agad yun. Hindi agad-agad yun. Hindi agad-agad yun na ganun. Maghintay, syempre, step by step yun yung paglalagay na review. Hindi man agad-agad. Lalo ka ng tagyawat. Hindi, ganun talaga siya. Palalabasin niya yung tagyawat mo, tapos saka niya gagamutin. Ayun, sila Chris Ulod, tsaka si Michael Bard. Ayan, dumating sila. Pinanggaling. Malungkot daw siya, Bard, Malungkot. Tinatanong ko bakit malungkot. Tara punta tayo ng SM. Tama ka sa akin. Maligo ka muna basta. Pupunta tayo sa SM. Maligo ka, maayos ka, punta tayo ng SM ha. Ano ba galing? Walang galingan nga. Bakit malungkot ka? Gusto mong burger? Matapay yung journey nakaraan dito? Naantay daw niya si Sir Jojo. Ano nga kayo? Bakit ba palagi pag nandito sila, nandito kayo yung rin? Bakit ang dumi ng kamay mo? Nawa pa ako. Sige na magalit ka din niya. Dami siya. Ano yung bag mo? Bilang kita ng bag mo kahit mo. Kaya po si Donita, bali. Ugas ka muna doon. Malungkot siya dahil naantay daw niya si Sir Jojo. Pero hindi daw dumating. Naantay niya kahapon. So, inaya siya ni Bard para mag-SM. Para
Mag-SM niya para maibsan naman yung lungkot Okay. niya. Maibsan yung lungkot niya at nakapag-shopping naman sila sa SM. Masugat ka. Hindi ka magalit ah. Tara na, bili tayong damit mo. Bili kami ng damit niya. Kaya po si Donita. Ano, bakit pupunta ba sa daddy mo? Ayan po, bali. Ayan, medyo ano siya tatampo daw siya kay Sir Jojo. Ayan, bali po. Ayan, medyo ibangot siya. Kasi naasahan niya daw si Sir Jojo, hindi daw dumating. Shampoo, ligo ka muna tayo. Alis punta tayong SM na Valencia siya. Basta bilang kita ba sa magulat ka namin kung peso guys. Siguro nagpadala sa akin, no? Wala. Hindi, basta hindi Basta sa akin dito isa. Bilang kita na. Dalawa Ayun na Ayan po mga Tente, akin na kasi lahat yan, binibilang ko. Sige mamaya para madadayan. Relax ka lang. Ay! Sorry po. Papautos lang po kasi ako bibili ko. Okay, yan. Ayan po. Kaya po si Chris Ulo kasama namin. Kanina naganap-hanap. Napalag kami doon sa Balintawa kanina. So, ayan po. Ayan si Michael Wow, Bard. nakita nyo kung ano yung favorite niya. Pag dunitaros talaga ng shampoo. Namin ko kita yan. So, shoutout nga po pala kay Ma'am Jojo. Ay! Ano ba? Kay Ma'am Jojo. Mayda po. Ito po yung Ano ba? shoutout kay Ma'am Jojo Mayda Maligo ka. from Japan. Kay Ma'am Yoko Muro Fushi. Pasensya na po kayo, ngayon ko lang po yun nabasa. Kay Ma'am Ruby Liagas. Sa mga OFW po na nagme-message po sa akin, salamat po. Yung friend ko pa pala sa ibang bansa, si Josephine Ramos. Hi. Tapos kay Alex Bukayo, salamat sa'yo Alex. Yan nga po mga kalabliers. Ayan, dumating po si Lily Baro. Ayan. Shoutout dyan mga kalabli. Ayan po mga kalabliers, bali. Si Donita medyo hindi maganda yung mood niya. Kasi inaantay daw niya Sir Jojo. So, inaano siya ni Michael Bard para malibang. Nag-aantay kasi siya eh. So, ayan, kanina po. Magde-date daw si Michael Bard tsaka si Donita. Magde-date daw sila. Okay po. SM daw. SM daw si Donita. Okay. Dala ka ng damit kapag pa-laundry natin. Ayan, sabi ni Michael Bard, maligo daw siya para mamasyal sila sa SM para isa-shopping siya ni Michael Bard. Okay. Baka na. Ano ko muna? Ayan po. So, yun nga po mga kalabliers, bali, ngayon lang namin siya nakita eh, kasi ilang araw kaming wala. So, ngayon na kami magkakaroon ng update sa kanya dahil meron naman kami mga iba pinasikaso. So, ayan po yung nakatalikod niya si Lily Baro po yan. Ayan po mga kalabliers. Pinapaligo namin si Donita para mamaya makapag-shopping daw sila. Ayan po, bali inaayos niya yung mga damit niya para po makapaligo na siya. Hindi ko pa siya ganong medyo kausap kasi medyo hindi maganda yung mood niya dahil parang nagtatampo. Pero sabi ko naman sa kanya, inaasikaso naman yun, baka busy lang si Sir Jojo. So wait lang po kami kung ano po yung mga mangyayari. So sabi ko naman, sikusuhin naman yun sa Jojo kasi nga busy lang.
So, sa ngayon po, ayan. Ayan po mga ka-Love-Viewers. Nag-ayos siya ng gabi. So, dyan muna mga ka-Love-Viewers. Mamaya, kuhanan ulit natin sa bilis.